Hi guys! So, bumili ako ng casing from Shoppee. So, this is a Macbook Air case. And design siya na para hindi madumihan yung MacBook mo at saka kung mahulog siya, parang may konting protection na din. Just similar to a phone, meron din siyang case. And may kasama na din itong power protection sleeve. And binili kong color is pink kasi gusto ko yung pink. And then, yung original color ng aking MacBook is in space gray. Kaya gusto ko ng another color. Or gusto kong tignan siya on another dimension. Kaya bumili ako ng case. So, yan. Yung kinakabit ko na ngayon yung power sleeve. Madali lang naman siya ikabit. It's silicone. And maganda siya. Yung final look niya. Tsaka gusto ko yung matte pink talaga. And then ngayon, binubuksan ko na yung mismong case. It is inside a bubble wrap. So, pagkabukas ko, yan, lalabas yung mga pang-cover ng mga butas for USB at saka for the microphone or speaker. And then, ayan nga, kinakabit ko na siya. Medyo nahirapan actually akong ikabit siya guys kasi first time pa. And then, ayun, pero okay naman na. At saka yan din yung para sa keyboard. Kaya 'di ba maganda siya kasi pink din siya, pinkish. And then gusto ko talaga yung kulay niya. It's pleasant and yun nga, it's another level na pag tinitignan mo nakaka-inspire mag-work. Yan na. So ngayon, kinukuha ko na mismo yung pinaka-case talaga kasi ikakabit ko na siya. I thought it's hard na ikabit yung mismong case or hindi naman siya pala nakakatakot na ilagay kasi it won't harm your device. So, pagka-open nun, meron pa siya, naka-sealed pa siya or in plastic pa rin siya. So, you need to get pa another parang pangkuha ng plastic. So, yan yung pagkabit. Very easy at saka ano siya, I trust the product na maganda talaga siya. So, again, it's around 600 pesos and it's super worth it. So, yan na yung final look guys. And as you can see, it's so nice. And ito din yung charger. Yung sa ilalim, hindi ko na na-videohan. At saka pag binuksan, that's the keyboard. Thank you!